Hi guys! Another day, another craving na naman tayo at dahil nga hindi pa kami nag-aalmusal, we decided na magluto ng buttered shrimp at pork pinakupsan. Pero syempre, bibili muna tayo ng lulutuin natin. Tara! Andito na tayo sa MRK Marketplace located at Datag, Lapu-Lapu City. Madami kayong pwede mabili dito from fruits, seafoods, pork, chicken, gulay at iba pa. Usually, mas madaming options na mabibili kapag weekends. Yung shrimps naman nila ay available mid-lunch or minsan naman mga 3 p.m. ay nagbabagsak na sila ng fresh na shrimps. Yung kilo ng shrimps nila ay nasa 300 plus at dahil nga di naman kami ganun kadami sa bahay, kaya mga 200 pesos lang yung binili namin. Nakikipagtsikahan pa nga si kuya sa amin dito kasi nga dala-dala namin yung batuta. At dahil nga magluluto din tayo ng pork pinakupsan, syempre di mawawala yung baboy. Nagdadalawang isip pa nga kami dito kung 1 kilo ang bibilhin namin o yung kasya lang sa amin sa bahay. Oo nga pala, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para maging updated sa latest uploads. At dahil nga kailangan natin ng butter para sa shrimp, ay pumunta naman kami dito sa Save More. Located pa din siya sa Datag, katapat lang ng McDo. Habang naglalakad at hinahanap kung saan nakalagay ang butter, naalala ko na kailangan ko din pala bumili ng dog food ng batuta at Sprite na din para mas masarap ang kain mamaya. Meanwhile, bumili na din kami ng ibang sangkap na gagamitin namin sa pagluluto. one eternity later. Kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe, like at i-click ang notification bell. Para sa shoutout or video recommendation, comment down below para ma-shoutout sa next video. Tara, luto na tayo!